Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Tayo po ngayon ay nasa Biyernes sa 13th linggo sa karaniwang panahon. Sa ating Ebanghelyo ay nagpapakilala ang Diyos bilang maawaing Diyos, ang tumatawag sa bawat isa sa ating upang bumalik at makapiling siya. Sa likod man ng ating pagkakasala, siya'y patuloy na tumatawag upang makasama siya at ihandog ang kaligtasang kanyang ibinibigay dulot ng kanyang pag-ibig. Ang awa ng Diyos ang siyang pinakadakila regalo sa sangkatauhan. The mercy of God is the greatest gift He gave to the whole world, to humanity. Kaya sa pagpapatuloy ng banal na misang ito, ating inaalay ang banal na misang ito, ang sakripisyong ito para sa lahat ng mga nag-alay ng kanilang pamisa. Sa mga dala-dala nating mga pagsusumamo sa mga sandaling ito, para sa kagalingan at kung anumang pangangailangan, at sa mga pagsusumamo ng mga taong lumapit sa atin upang ipanalangin sila. Naway sa awa ng Diyos ay kalugdan ito. Inaalay natin ang mga lahat ng ito, kaugnayan ng lahat ng mga inaalay na banal na misa sa buong mundo sa sandaling ito, gayon din para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sa katahimikan, ibulong natin ito sa Diyos ang ating mga natatatang pagsusumamo. Kaya mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami iyong mga kinukup ay nilob mong maging mga anak. Sa liwanag mong kaloob, huwag mong ipahintulot na sa katiwalian kami ay masangkot. Panatilihin mong kami nagliliwanag sa iyong katapatang lubos na sumisikat sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos. Pakinggan niyo ito, kayong sumisikil sa nangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, inip na inip kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang Sabat para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga. Gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga namimili. Sa halaga ng isang pares sa sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha. Pati tulyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga. Sa araw na yaon, lulubog sa katanghalian ng araw at magdidilim sa buong maghapon. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Ang inyong kapistahay gagawin kong araw ng pamimighati at ang masasayang awitin ninyo'y magiging panangisan. Pipilitin ko kayong magtalukbong na magaspang na sako at mapipilitan kayong mag-ahit ng ulo. Matutulad kayo sa magulang na nagdadalamhati dahil sa pagkamatay ng kaisa-isang anak. Ang araw na iyo'y magiging mapait hanggang sa huling sandali. Darating din ang araw na paiiralin ko sa lupain ng tagutom. Magugutom sila, ngunit di sa pagkain. Mauuhaw sila, ngunit di sa tubig. Ang kauuhawan nila'y ang aking mga salita. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Mula sa hilaga papuntang timog at mula sa silangan pakanluran. Hahanapin nila ang salita ng Panginoon, subalit din nila masusumpungan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa lumang tugunan, ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Mapalad ang sumusunod sa kanyang kautusan, buong puso ang pagsunod sa utos na ibinigay. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Buong puso ang hangad ko na ikaw ay paglingkuran. Sa pagsunod sa utos mo, huwag mo akong babayaan. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Ang puso ko'y nasasabik at ang laging hinahangad. Ang lahat ng tuntunin mo ay mabatid oras-oras. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Ang lahat ng tuntunin mo, ang hangad ko'y aking sundin. Pagkat ikaw ay matuwid, kaya ako'y pagpalain. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Halos humihingal ako dahilan sa kasabikan na matamoy ang aking minimithing kautusan. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal. Magsitayo po ang lahat. Aleluya, aleluya, aleluya.
sumainyo iyo ang Panginoon. At sumainyo iyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglalakad, nakita niya ang isang taong pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin." Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo ang mga publikano at mga makasalanan ang inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot, "Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat naparito ako pang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang banal." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kahapon po kung tayo nagsimba, ang ebanghelyo po ay tungkol sa pagpapatawad ni Jesus sa paralitiko at gayon din hindi lamang pagpapatawad kundi pagpapagaling sa karamdaman nito. Kumbaga, if you are receiving forgiveness from God, not only forgiven, healing by your soul, by your spirit, ang kagalingan na hindi mo ang matatanggap mong kagalingan na hindi lamang ang kaluluwa mo, kundi buong pagkatao mo. Ang katawan ng paralitiko, ang kanyang kaluluwa, ang kanyang emosyon ay pinagaling ng Diyos sapagkat pinatawad siya sa kanyang pagkakasala. Laging ang kasunod ng pagpapatawad ay kagalingan ng buong pagkatao. Hindi lamang ng isa, kundi your whole being is being healed by the power of the forgiveness of God. Kaya nga, ang pagpapatawad ay mahalaga sa atin lahat bilang mga Katoliko, mga Kristiyano at ng buong sangkatauhan. Maituturing natin na ang pagpapatawad ng Diyos is the greatest gift that we can receive from God. Isa sa mga greatest gift, isa sa pinakadakilang regalo mula sa Diyos sapagkat ang pagpapatawad na mula sa Diyos ay nakakagaling ng buong pagkatao. Ngayon naman, anong tagpo ang pinakikita dito sa Ebanghelyo? Ito'y tagpo ng pagkakaloob ng awa sa likod man ng pagiging makasalanan. Noong panahon ni Jesus, mariin, maging sa panahon siguro ngayon, ay ang mga tax collectors, yung mga nangongolekta ng mga buwis, ay naituturing na makasalanan sa lipunan. Hindi naman natin nilalahat. Pero most of them, during the time of Jesus, sila ay mapaglamang sa kapwa. At sa katauhan ng tax collector na yun, ang maniningil ng buwis, pinakita dito sa Ebanghelyo sa katauhan ni San Mateo, kabilang sa 12 apostol. At pinakita dito sa Ebanghelyo na one of the greatest gift, kahapon one of the greatest gift of God is forgiveness. At ngayon, ang ine-emphasize at ipinagdiirinan sa atin ng Ebanghelyo, ang awa ng Diyos ay kabilang sa dakilang regalo ng Diyos sa sangkatauhan. Bakit? Hindi naman mababa si Jesus kung hindi siya mawain.
Bakit bumaba si Jesus? Gaya ng sinabi ni Jesus dito sa Ebanghelyo, naparito ako para sa mga makasalanan. Naririto, hindi naman sapagkat naparito upang tawagin ang makasalanan, hindi ang mga banal. At ang mga may sakit ay nangangailangan ng manggagamot, hindi nang walang may sakit. Therefore, siya'y nakipamuhay sa atin, naging tao, nang sa gayon ipamalas sa atin upang tanggapin ang dakilang at mabathalang awa ng Diyos. Lahat tayo ay kinakailangan ng awa ng Diyos. Hindi mapagsisinungaling, hindi maitatanggi na kayong naririto ang mga manlalakbay. Magmula sa iba't ibang lugar na parito sa shrine dahil kayo'y humihingi ng awa ng Diyos sa kanya-kanyong pangangailangan. We are beggars of God's mercy. Yun ang katotohanan. Kaya ka nagdadasal, nandito, nagsisimba, sapagkat humihingi ka, namamalimos ka ng awa ng Diyos. Kalugdan ang iyong mga pagsusumamo. Ano mang pangangailangan niyang kagalingan o kung ano mang pangangailangan na kinakailangan mong lubusan sa mga sandaling ito. We are the beggars of God's mercy. Mga pulubi lamang tayo ng awa ng Diyos. Not only you, but also us priests, nuns, religious, everyone of us needing God's mercy. At sa ating ebanghelyo ipinakita iyon, maging si San Mateo ay nangailangan ng awa ng Diyos. At siya'y tumanggap ng awa ng Diyos sa likod man ng kanyang pagkakasala. Siya'y tinawag at siya'y tumayo at sumunod sa Diyos. Sapagkat nakita niya ang awa ni Jesus, naawa ng Diyos na hindi tinitingnan ang laki ng kanyang pagkakasala, kundi ang kanyang pagsisisi mula sa mga ito. Nasaksihan din natin sa Ebanghelyo na si Jesus ay nakipamuhay, nakikain sa mga makasalanan. Ang ilan sa atin, iwas na iwas sa mga taong nakasakit at nagkasala sa atin. Ayaw makasabay kumbaga sa kainan. Yung mga taong nahuhusgahan natin sa lipunan, ayaw nating makasabay at makipamuhay. Sapagkat ang isba iniisip na ayaw sumama sa mga taong ganun sapagkat ayaw nilang mahawa. Sa halimbawa ni Jesus sa Ebanghelyo, siya'y nakikain, nakipamuhay sa mga makasalanan upang iparamdam sa mga ito na ang Diyos ay bukal ng awa. Na ang Diyos ay kahit anong mamang pagkakasala mo, kung ikay nakikinig sa kanyang panawagan na tumayo at sumunod sa kanya, ang lahat ng mga pagkakasala mo'y kakalimutan ng Diyos at buong puso kanyang tatanggapin sa kanyang kaharian. Kaya nga, sa simpleng pakikipamuhay natin sa mga makakasalanan, natulad natin yung mga nahuhusgahan ng lipunan, your presence, also a presence of God's witness, also the presence of mercy of God. Simpleng pagtayo mo lamang, ma-appreciate yan ng mga makasalanan at yung mga tinitingnan ng lipunan at yung mga hinuhusgahan ng lipunan. Sapagkat ng mga nasa isip ng mga hinuhusgahan ng lipunan, hindi na mga lalapit sa akin yan, makasalanan ako. Pero if you go with Him, eat with them, through your presence, ma-appreciate po nila yan. Makikita nila, hindi lamang ang kabutihan mo, kundi ang kabutihan ng Diyos. Sapagkat in your presence, they might change them. In your presence, eating with them, living with them, will bring them back to God. Naway maging instrumento tayo ng awa ng Diyos sa ating kapwa. Maging
makasalanan man ang ating kapwa sa mata ng lipunan, huwag natin silang itakwil, kundi yakapin at tanggapin sila at dalin kay Jesus ng bukal ng awa. The greatest gift that we can receive from God is also God's mercy, because through mercy, we are being redeemed. Tayo naligtas dahil sa kasalanan. Kaya nga sa mga sandaling ito, tayo nagsusumamo. At patuloy na dumadaloy ang awa ng Diyos sa panahong ito, sa pamamagitan ng mga sakramento, sakramento ng kumpisal, sakramento ng Eukaristiya sa banal na misa, at iba pang mga sakramento, hindi malayo sa tinanggap ni San Mateo sa Ebanghelyo. Parehong awa din ang tinatanggap natin sa tuwing tayo lumalapit at tumatanggap ng mga sakramento. Tanda ng biyaya ng Diyos, tanda ng awa ng Diyos, tanda ng pagpapatuloy na pagliligtas ni Jesus sa sangkatauhan, sapagkat tayong lahat ay namamalimos lamang ng Kanyang dakilang awa. Amen. Para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lang po sa buslo. Ang lahat po'y magsiupo. Magsitayo po lahat. Manalangin kayo mga kapatido, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami iyong pinangindapat gumanap. Sa pagdiriwang ng paghahain ng iyong pagliligtas, ipagkalob mong ang aming paglilingkod sa iyo ay gawing kalugod-lugod ng mga alay na ito. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag. Kahit iti walang anumang maidaragdag sa kadakilang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian, langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilan, inarakila ng lahat.
naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulak sa play ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yun inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ipagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Manatili po tayong nakaluhod. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawa mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pangintapating kaming lahat na makasay sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang kalinisinis ang esposo, kaisa ng mga apostol, San Pedro, Apostol San Mateo, at ni Santo Padre Pio ng Pietrelcina, aming patron, San Francisco Caracciolo, Beato Carlo Acutis, Beato Pier Giorgio Prasati, Santo Maria Antonio Zaccaria, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya't sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 amen.
sa tagubilin na nakakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Yadiyas sa lahat ng masama pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa iyo. Ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo, tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayan sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili po tayong nakatayo ng may paggalang. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ang second collection po ay para sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit na mga pari ng Arsidiosis ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Di man karapat dapat kami malalakbay, tanggapin mo ang amin payag na lay. Sa panalangin ng aming reyna at ina, nalin kami kay Jesus ang aming buhay. Tanggapin mo't gawin tinapay ng buhay, pagkain sa amin kaluwa at katawan.
Holocausto. Magsitayo po lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, buhayin nawa kami ng aming inihain at pinagsaluhan upang kaming pinagbuklod sa pag-ibig mo kailanman ay magkaroon ng bungang lagi naming maiaalay sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga-Petrelcina, monghing banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibiling kalusugan at kabuhayan, mangkitin ang tahimik ang mga personal na kahilingan. Di mang karapat-dapat, kami po ay pagbigyan. Bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Aming pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Kinamuling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, sa paligid po ng simbahan ay may makikita kayong QR code. Paki-scan po at pakilagay ng hinihinging detalye na tulong sa pagsasaayos ng mga datos ng mga pilgrims and devotees na bumibisita dito. Asahan po ninyo sa pamamagitan ng batas ng Data Privacy Act ng 2012 ay iingatan namin ang inyong mga private information. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa pagtatagumpay ng proyektong ito. Ikatlo, mga kapiyos, ay magkakaroon ng kumpilang pamparokya dito sa pambansang Dambana. Para po sa mga may edad na 12 pataas na nagnanais magpakumpil, kayo po yung magpalista na sa opisina ng parokya hanggang 9 ng Agosto lamang. Ikalima, narito po sa atin ang Malasakit Basar ng Lasak, ang nangangasiwa sa gawaing apostolado ng Lipa. Makabibili po tayo sa kanila ng mga damit, sapatos, bag at iba pa. Ang makukuha po nila dito ay ginagamit sa pagtulong sa mga nangangailangan nating kapatid. Maaari din kayong mag-donate ng mga bagay na magagamit pa ng iba. Nagkaroon ka na, nakatulong ka pa. Ika-anim, bukas po, araw ng Sabado, ika-anim ng Hulyo ay unang Sabado ng buwan. Mayroon po tayong prosesyon sa karangalan ng Mahal na Birhen sa ganap na ikalima ng umaga na sisimula natin sa may harap ng Fountain of Hope. Ang mga sasama ay inaanyayahang magdala ng kandila. Ang susunod pong misa ay sa ganap na ika-12 ng tanghali. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo po lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo ay maging kawagis si Kristo sa taimtim na pagdadalangin sa tulong ng mga larawan at dasalan. Manalangin tayo. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito. Sa pananalangin, ang Rosaryo ng Mahal na Birheng Maria, ang imahe ng mga banal at mga dasalan,
na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat ng dumulog at magdasal gamit ng mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Lawin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng mga ng Panginoon at ng mga santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos ng madalamisa, humayo kayong taglay ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Humayo kayo. Gawin mga lagad ang lahat ng mga bansa.